Ready na ang bonfire. Look at me. Oh, sila siya, no? Again. No. It's fire. This is the bonfire. Bonfire. Oh, siya. Yes. It's a bonfire. Yeah, me too. Huh? Me too. No. Me too. Yun, no? Si Kane. Si Kambal. Si Princess. Si Ide. Si Shan. Si Jam Jam. Oh, lumalakas na. Lumalakas na. Basta kumain. Sila. Si Kambal, lumalis na. Nangahabol. Nangahabol yung tubig. Nabasa si mama mo. Nahabol si mama mo, nahabol. Bilis. Ang bilis tumakbo ni Saisi. Ah! Sina! Iwan ako dinilas ko. Dito kayo. Siya, nakin na yung flashlight, nakin na. Flashlightan ko kayo dyan. Huwag kayo magpahuli ang mahuli dyan may parusa. Ayun, Kambal. Nahuli kayo lahat. Huwag kayo masyado dyan, AJ. Huwag kayo dyan masyado. Ay siyan, mabunggo nyo yan, oh. Si mga Saisi, oh, mabunggo nyo yan. Mabunggo nyo yan, EJ. Huwag kayo dyan masyado. Alis na ako dito, sige, wala kayo dyan. Huwag kayo masyado doon. Apay? Nung Miss Bunny. Kasi I come here, I put up the vlog.
Mga alaga ni Mayang, oh. Nagpapaunahan silang ma-out. Wag mo na, teacher. Wag mo na. Ayaw nila magpawak yung mga yan, hindi ba makatakbo. Takot si Sean. Ay, dito tayo, dito tayo, dito tayo. AJ! Ang lambat! Oo, dito tayo. Matublak. Si AJ, bilis eh. Suntikan. Ang bilis ni AJ magla. Mayang, anong oras tayo? Alis na tayo ha. May ubo na yung mga bata oh. May ubo na. Ah, tara na, tara, tara, tara. Ha, sakto lang oh. Paubos na yung bonfire natin. Okay. Paubos na. Bukas na laban na naman tayo. Na, naghahanap na ng mga... Ano yung hinahanap nyo? Hmm? Si EJ taga-flashlight, ako taga-kuha. Ano yan? Crab. Crab na maliliit. Si EJ taga-flashlight, ako taga-kuha. Sige, punta tayo dun sa gilid. Ano na ang flashlight ko, boy? Sabi mo ah! Ayun na, ito na! Bilis! Ayun na! Yan! Tatlo! Wala yung tignan! Gan? Tatlo! Tatlo! Saan na? Nilagyan nyo na? Nalagay ko! Sige, tara. Taga-flashlight ka, AJ. Oh, AJ. Tanggalin mo na yan. Ay, ako nabawak naman! Wala akong nahawakan, no? Lang, pabawas na tubig! Lulutang na
Wag na tanggalin siya para hindi makalabas. Wag na tanggalin. Mga magpipinsan, no, naghahanap ng crabs. Si Sian, no. Si Sian tagahuli. Si Sian tagahuli. Hanap kayo. Apat. Ayun na. Apat. Ilan na kasi sila? Apat na? Apat. Mapatapon yan, ha? Dala natin yung silokos. Tatlo pa lang yata, eh. Apat. Tatlo? Apat. Okay, sige. Wag doon, wag yan doon.